Halo, naimbag na bigat ka tatay amin apo no aldawin na rabita ayan nyo. Ayan, so napang kami ti Ilocos Norte nga napan nagtugtog ijay. Ayan, dati kami matan Ilocos Sur. Natapot ti boundary nga kunada iti La Union kin Ilocos. O makita ita data ka Ilocos Suran. Ta kami nagpipicturan. O diba, nagpintas. Nabutang kami ti Rabi nagbiyahe kami to around nga oras ba? 2 o'clock daw. Di ba medyo dayo matibiyahe mi. Pero nag-enjoy kami, nagpintas kami dito view, di tayo ti Norte, promise apo, may kay DJ. Yan, biyahe, gutom, tapos na kami di inasal, ganun. Tapos nadala namin atoy, nagatidong nga tayo, tapos ang dapay iti, silaw-silaw natin nakakabita, 1 Ilocos Sur. Tapos, damat ti tunog-tunog nata, tinininim, kasjay. Tapos, at ti bundok dita, diba? At damat ti rupa dita nga na ipalkat, no, agkwati silaw. Diyan mo na ni Sir Chavit Singson. Ayan, so, yan, nagatidog ata nga tulay. So, mayat ti view, no, lalo ti rabi Pero nga makita gamin kakapsat, pasensya kayo, lotik at yung cellphone ko gaming hanak pa nga naka-iPhone. Ayan, so we approaching Lawag City. Diba? Bongga. Hello! Kasangsang po mi dito Bangge, Ilocos Norte. Nagpintas dito. Ito entayon? Bangge, Ilocos Norte. 18 North. 18. Basta daya yun. 18 North. Ito yung kami camping site. Ito yung matante kwanan. Venue for the event tomorrow. Ipinag yung Stairway to Heaven. Ito yung Stairway to Parang Heaven. nasa Baguio lang. Ay, di ka matalik. Ingin. Op, nalpasan. Yay! And the next. So guys, di kami maturog. Di ba? Camper van ate ko. Gabi kasi, so ano makita. So pantay ti banger. Isita banger? Dalawa ito. Imanay pa yati, ana ni Gigi Vibes. Ayan. Dilana? Oh, Gigi Delana. Ayun na po dito mo. Iso aja Ayan. O diba? Ita kami ngagyan ni Uncle Dan. 1 year ago. Ay, kaano ang ating ko? Last year, no? Ayan, shout out po kay Madam Donna. Nasingot. Oh, diba? Iti kami ngagyan. Nagmayat. Awan deta. Awan ay Ma'am, anya nga naganda ito camping fire? 18 degrees north. 18 degrees north. Ito yung Banggi. Ilocos Norte, kakabsat. Ayan. Ito kami nagyan. Diba? Nagsosyal. Oh, diba? Tapos may aircon. Damat ag toothbrush kamatan. Damat saksakan ng kompleto. Nagsosyal. Diba? Nagmayat. Oh. Diba? Dapat isilsilaw na. Kasi kumamati ko na dapat aircon. Dito. Ayaw mo doon? Suling, kung dano data ban, nga pagdaan nyo, pagturugan nyo, kaslabalay, ano unay, tagkingkinod dano, tanto ko maikak, data kalso na agdiretso kayo, tipuon to windmill. Sabay pasalog. Pasalog ka na databan nyo, makamu kayo. Mga po kayo doon. Oray nga kwa, nga gunggun da di van, saan man na rin mga gunggun, apang kuguyo din di kalso na nga seminto. Hindi kayo madarasudos dahil, ras, bantay. Agkarera kami dito mga banday. Ha? Natagsan niya may sagsakay. Sino? Nauding kinalin. Allah,ag-bounce dahil tapanok sa kanya uding, dito na, agkasya yun. Pinapaspasan doon nga butsog ko naman. Butsog niya may sa butsog niya bangar. Makamu kayo tan. Basta Kung siya. nagbayad iti nga banda, Mayat. kasi lang campsite. Oh. Dua kayo nga talaga ni Mark Ijay. Nga talaga. Well, hindi kami mat ni Mark, hindi kami mat ayan, titen, tijay, banda na jay. Hindi kami mat tent nga green, sinag tibay-bay. Narabidan nyo, Jai. Siyempre, select kami. Tapos, asin tibay-bay, asin na pagkaukawan. Ay, madigayang na apgas ko, buta na tibay-bay. Iwas UTI din. Uy, Agas. agas kurad. Ano mapisangan na? Lalabas mo. Agas si kurusing ti ubod. Kailangan na. Mapisangan yung ubok ko mag-asa. Salintangay. Kumbad. Dampi asain.
Siyempre nabgat. Dakal lang, Mark. Kwa. Amoy. Medium lang. Tidog at tidog ko naman. Natidog. Pwede natin eh. Kumawit. Ay, number 7. Panag ko ng data ko na Sima. Sima. Tadi ti manok. Kamamak nga ro. Awan na ingin ikas ginangaykat, sumuro takdom. Agor kanya si na sumurot datay kuwa kudil ti manok ginasal. Di ba, bilog? Nung sarap mo ko maisalat. Ay, Ay agla. Uy kasla aso ah. Bili na kami ni Danong Talalpasan. Basta dano kang sulingan yung unay tani da delikado. Bakan to biro kan da kay nagsapa di takawang kan da di kay puon to windmill. may dia dati siya absorber. Ada siya absorber na siya, yung kawan. Oh. Ikatan na karon karon di kalso. Kapag di kalso tag diretso da jay na. Sabi pa sa halong na. Salong. Bam tama pa daras sa sumanog da jay. Nagbastos ni Ingin. Oy, nagbastos ni Ingin. Napit kita Jero Pak. Well, Kadigdigas ko gamin guy. Nag-shower ako tapos sunod ang ikat nagpapatulog na pa ilang ti San Miglay. Baka naman San Miglay. response. Sponsor. Okay, bye guys. And thank you so much. 18 degrees North. north. Ayan. Cafe. Ayan. Thank you so much, Madam Donna. Mabigat tanong laging alatan itang True. nagikot tagan makita ta ti video. True. Okay, bukas na lang ulit. Good night. Dahil ginaramit ta di Burgos idi nga bigbigat ko nag-vlog ta gid bye-bye. True. Good night. Good night na Rudo. Good na. Rap. And so guys, andito na kami sa aming camper van. Lo, sunulok ka natin ngayon. Ayun lang. Diyan. Sabi mo lukatan. Ano to lukatan? Makaisbuta. Hindi kami camper van ni Ako. Kayo matulog niya kay Gano. Iniuding mo't kinaling di banger na van. Yan, kasi anong lukatan? Ito na yung lukot mo ka doon. Ah, okay. So, try tayo matulog. Siyempre, dati aircon, tapos may lababo ka na rin, may tissue, kompleto, dapat itadakin yung mga towels, na may itadakin yung mga unan mo. Siyempre, nagawit kami matunan din yung kaldano to, ang kami makaturog mo nga adi sarili mo na pong gamit. So, good night guys, and see you again tomorrow. Good night na natin. So, ready na to sleep ang auntie Solen at ang pagdano. So, itatry natin. Na-try na namin yung saksakan, naka-charge kami with the cellphone ni Tata. Working. Makita mi Tata, no, dagiti ilaw, kasi ano isilaw tayo. Ito yung aircon. Aircon, naipakita mo dun. Ayan. Baka Working naman, siya. Coco, Astron. Ayan, dati dagiti So, try natin to. Try tayo dyan. Ito yung ilaw dito sa dulo. Itong pangalawa, so walang ano. Not working. So itong pangatlo, yung pangalawang ano, ito. Working siya. Yan. Then yung isa ulit to. Oh, Naglawang. Wow. Yes. amazing. So, pakita mo ko. Marin sa tanda kortina na. So, kasi ganti feeling na maturog ganda kortina na. Tapos, lugan pa eh. At least, na-experience na. Guys. Ati kami, may experience mi tiyadas ti maturog kami ti lugan ganda kortina na. Pero nabiyag kami. Oh, nag-change siya ng yellow. Tapos nabiyag kami. Tapos, naperkon na. Okay, good night guys. Anong oras na ngayon, de? 3 a.m. Alas 3 na ng madaling araw. Good night. Kami magtulog. Good night, Daddy. Good night, Mami. Love you. I love you. Bye-bye. So ayan, good morning. Nakita iwan na buya yumat. Naturog kami iti camper van. First time kong makaturog kasta and super masaya na medyo kabukbutang tagamin. Ang magkortina na
Ayan, at least, nananasak nga gida, iti lugar na da kortina na nga, nabiyagak tayo, diba? As in, itamamataon kami up nan tisuling ita, kaririing na, pasyal tayo nga medjayran. Diba? Ayan, ata tinagturugan mi. Ata di bagbagana ni ikatan na kano di kalso na, tagdiretso kami di diraas, napigsa ti yug-yug mi na Uncle Dano, diba? Ita, asi di kami ti windmill. Ita kami mismo, ayan ti, nakaratara nga windmill. Ayan, shout out dita, 18 degrees north. Ayan, cafe and diner. Ang dapat ti camping site na po. Kaya ituturo ko kayo ngayon. Kapan tayo dita, deraas ti bantay. As in, nagpintas dita, blue beach, kin blue matay ta sky. Ita ulap, damat iti camping site na dita po. Damat ti pagtatambayan. Nagmayat ita po nga picture. Ayan, nadamat ti jowa yo, mapang kayo dita, tapos agulong-gulong kayo dita ni tapos karay kayo, tapos makakita, oray sila labos kayo nga, gulong-gulong dita, makakita kinyayo, dadya lang, nadati ko na, dati ka street, ayaw kumuten, taga Ilocos Norte, akmeten, nengen, di pinagsaokon. Ayan, nagmayat ita. First time at niingin, umay dita Banggi Ilocos Norte. Katala nakakita dakil nga palig-palig. Ayan, diba? Nagpintas promise ita. Ken, tatama lang nakakita, iti lugan nga hapkok. Oo nga, Jay, patalastas idi nga fita. Anong hiling mo ko na? Ginod ba si pita? Binagod ba si lugan? Ayan. So, pantay magna tayo, tabigbigat na tayo, exercise, tagiti tomeng, tapno ti kasta, at ti kwa tayo, energy tayo nga agtugtog. Actually, dita po, birthday party ni Nanay Cora and Tatay Ganyan na rin ng Kellen. Jack Malagepe ng Kel. Basta shout out kay Madam Donna. Ayan, na-tour kayo. Napantay giant nag-camping na may sanag giant. Maapumot lang dahil Gigi nag-birthday. O, diba? Makita yung amin nagitipalig-palig na nag-drakil dita. O, nagmayat ti sky. O, data di magbakin niya yun. Naputod nga luganin. O, matilikod na. Pagnak to mga pagna. O, nakita yung data. Palig-palig. O, data tinagluganan mi. Duwa nga van ni Jasalyn kini Oding Jimaysa. Sakmat kinang Keldano day jay. O, reserve camping parking cars. And mabalik ka ag camping dito apo. Dagitiket na iti gathering siguro. Or dagiti celebration nyo iti kwayo. O occasions nyo. Ayan, mabalik kayo mapanit na 18 degrees north apo dito Banggi, Ilocos Norte. Peaceful. Tapos super kung nature lover kayo, magustuhan nyo nga talaga. Siyempre, itour kayo manan. Medyo nagulo kaririing migarudmet na angkil nga dano. Ang kami nga mabaling nyok-nyok dita kami. Mayog-yog. Okay, pagkatapi nga alyag yug-yug-yug jilo. Ganen, kunada. Yan, nagidaman ng tagsasadutak pa ilang manen. I-feel ko matagid dati da kortina na. Ayan, medyo kwata. Nabadtrip. Takin ang kelyadano. So nga medyo may sakit. Ang agblablag. Di kinagduan na kung ayos kami. Isang halik mo lang. Limot ko na. Jay nga to. Ay, tour tayo ng antisulinon. Bumangon ako. Tayos kami ng keldanon. Yeah. Ito tudok isa. Nagano nga palig-palig ni Suling. Gawa mga ruta palig-palig nga may isa. Kung tatay ang kadwak. Samne. Magmag na tatak. Tatay na ang keldanon. Ito din dakkel na eh. Data ka no. Kamamak data di rabi eh. Jayan. Jay nga eh. Nyata ngayon eh. Nakasurat. Itur na kami sa. Nyata. Bangkok mo dyan. Basta, bangkok ka. Naliga mo niya. Ay, money heist. Ay, ilugan mo ide. Ilugan mo.
tayo magbaga ng half cook. Adat si Mampang nga ferry ko na muta. Dapat na ako. Tari. Muna ko na balen. Well, ala ka trespassing nandito sa ling nakita nyo. Nakadabaga ba ate? Bakit ata? La. Umanam? Ay na. Ah! Ayan, shoutout kay Kuya. Ayan, good morning po. Okay lang mapandito Kuya? Pwedeng patingin din. Bakit naman ganyan yung tingnan lang natin. Hapyaw lang ba? Papyaw lang ba? Ayan si Kuya oh. Hi ka naman dyan Kuya. Pudot. Oh, Na. data. Nakalawa. Kita yung nata. Ang nga daga-data. Nudikat bye-bye da. Ang bye-bye da. No. Nya itik intik na dyan. Ah, Bye bye. bye-bye. Hihi. Umutyag muni-muni. Balik na matyag to dito. Tapos manamukot. Amin nga tinadakas. Nararamit ibiyag mo. Lagi siya napananta yun eh. Peaceful dito yung kakabsan. Super peaceful. Tatati view dito eh. Uy, ba't nagbablur? Tatati na gatong electric pandan na wala may didepon. Sa electric panda. Balita, every time may bagyo daw is, pinatanggalan daw ba yan ng palig-palig? We don't know. Pakibigyan nyo nga kami ng knowledge about windmill. Idamag muntod No, tapos kasi ano, itong manuti, babayadan yung kuryente. Ko- Sabi ko- nila kasi, mura kasi dyan. comment down below. Pero indamag mi dira eh. Private. Na, Private ka no. So nanginginalata ka na dito eh kasi 15 per yeah. pero doon sa atin, Private ka no dito yung makimbagi dagito yung windmill. So nga handa nga kaslahan nga amin sa ti tagat toy agnumar. Aji tam mo ka. Pero apo no huwag mo nang chichismis. no daman apo amuyo no may upload man dito please comment down below. Eh, kasi, mas Hindi natin alam. Pag sabi nila, pag may windmill daw, malakas yung kuryente. Tapos sabi nila, mababa yung binabayaran. Ewan ko, kung totoo. Kami no kasi dyan, agyana lahat yung Ilocos. Binlock magayam ti windmill niya. Ada po kasi na nai. Ning. Lugan ka korje lugan man. Madatakot. Makatud Mabaling ko lang iawid ata di Pangasinan, lalaot. Kapsat, karami doon ako ah. Palisiit. Yan pag utam. Hindi kasi na lang eh. Pangiluganan ta tita. Ah, Pangiluganan ta. katpunta. Hindi makatutudon sa apo. Shout out po kay Madam Donna. So, apelati kami katabanggi. 18 degrees North north camping camping site. cafe. Tama ba? O, tama. So, tayo manan. Ano bang ano yun kuya? Acuna or Acuna? Akunya. Akunya. Ay, yan niya pala yun. So, sila tayo lang makiboxing dito yung sumira-zero. Ay, no. Pakita tayo ng kape. Boss na po yung coffee shop. Mamayang ano pa po. So, nung namaabangan nyo, pang kami ili. Araw dan. Itin tayo ti delicacies ti Bangi. Mamaya ulit. Alright. Ayan, Timothy Kwarto Dante. Wah, good morning. Good morning, Ingin. Oh, di ba? Tata na lang makita ti kwa, malapitan. Oh, di ba? Napalan tayo? Nagkapuan tayo? Ha?
Nagkapantay, nagkaputa ito Ordaneta, Pangasinan. Pangasinan 2, Bangi, Ilocos Norte. Apay, malaming kayo kwarto yaw. No, nasanay lang talaga ako sa sa Pangasinan. Taga nakakastakan. Actually, napang kami tatay ng kaldanon. Panak ko, rayak pa imot ni Kwai. Giniingin, nadamdama ka may kaji, mapantay yung kumatang longganisa. Okay. Kasi pasyar da ka gini baba. Marap. No kaya mo? No kaya mo Hindi, pagkapi kaya. Mga latay kapi tayo tag-istampay tetan. Ay, oo. Kaya pala, bagadahan ka makapat. Ang dami pala. Ado, di ba? Pero mabalin mo so nga agasigan ni Jeje na panamidi. Di ba? Nya makuna maita nga palig-palig. Mga alak to, tigas tataw di bagina lang ng tigatangag ti Adesa. Dahil palig-palig na lang ka alak ito. Ate sa no, kwa lasada. Adesa lang ka, nangingin na. Gumatang at ti istan na di Adesa. Ingin ita ka man nagtadar ka tatapit. Ita lang ata na makita di mismo nga windmill. 1, 2. Tapos ang kumita ka jay. 1, 2. O, dinaala. O, di ba? Ang tayo kapinang. Ne, sika mo tirata. Hindi man Lucille. Hi. Hindi kami naturog. Di duwa nga ban. Uy, naranasan mi ni Dano nga kwan. Maturog ti da kortina nan. Ito sabi. Kasi mag-anti feeling na kung namin man. Uy, tayo pagkape. Malaki pa yung kape dyan eh. Timtimpla mo kiti ni Dano Iman ni Danica. Day! Yung kape ko! Kaya kapin. Stay ka ang kape. Unang i-click na, di na mo tin-click. Dani ka ikaw nga, be. Yan. Hi, ma'am. Ano, ikala ito, Jake. Kape na. Yan, good morning. Kanton, Yan. itlog, gabi natin. Ayan, sir. Thank you po sa pagkakabili. Thank you, ma'am. Ani bibi? Kat na itamiten, nanti sulengen, nakamake upin. Nakabadameten, tinapintasin. Siyempre, kadamit ningin. Oh, hi, bakla. Pintas was. Yan, nandiyan kami matin venue. Siyempre, dapat papintas tayo. Yan, before kami nga umunag-atag sa dancers tayo. So, thank you so much, guys, for watching. Ingat-ingat lagi. Bye-bye!